Parang di ko ma-imagine 'no, ang laki ng bahay mo ta's ilaw mo nasa gitna lang. Parang ano yun, sisiw. Okay guys, quick video lang 'to kung paano mag-compute ng monthly bill ng kada appliances natin sa bahay, at the same time kung paano makakatipid, especially dun sa mga mahilig mag-aircon. Una, alamin nyo muna kung ilang watts yung appliances na gusto nyong i-compute. Pangalawa, yung watts na nakuha mo, i-convert natin siya into kilowatts dahil yun ang rate or bilangan ng mga power company. Pangatlo, alamin nyo kung magkano yung kilowatt hour rate sa area nyo. Kasi iba-iba yan. Sometimes 8.5, sometimes 9.5. So naglalaro yan doon. At the same time, iba rin yung mga nasa commercial area. Pang-apat, alamin nyo kung gaano katagal nyo ginagamit yung particular na appliances na yon kada araw. Pang-lima, imumultiply natin siya into 30 days para makuha natin yung kabuuan niya sa loob ng isang buwan. Gagawa tayo ng quick example lang, no? 75 watts na electric fan, kunwari. Gawa naman tayo ng another example, yung mga common na ginagamit natin lagi sa araw-araw sa bahay. Okay, this time mga tips naman kung paano tayo makakatipid sa kuryente kahit paunti-unti lang. Okay, start tayo with the aircon. Yung aircon kasi medyo maraming debate yan no? Pero malaking bagay yung naka-inverter ka kaysa sa non-inverter, yung parang standard na. Yung hindi inverter natin kasi na aircon, ang condenser power kasi niyan iisa lang no? It's either naka-off yan or mag-on yan. So kung magme-maintain siya ng lamig, mag-off siya, and then bibigla siya mag-on. Kaya sometimes mapapansin nyo yung mga lights natin sa ceiling, minsan nagfi-flicker o kaya minsan sa mga ibang appliances nyo makikita nyo parang magfi-flicker siya pag nag-on yung condenser ng AC na standard. Kasi malakas sa kuryente talaga yon. Sa inverter ng air conditioner kasi, tatakbo lang na malakas yan pag sa unang bukas mo, pag mainit pa yung room. No? So, most likely yung condenser mo mag-high yan. Pero may variable siya. Once na lumalamig yan, bumababa din yung power ng condenser. No? So, pag na-reach niya na yung pinakalamig niya, instead na off high, kamukha ng non-inverter, kay inverter, bago-on yan, nasa minimal range lang. No? Minsan tatakbo sa minimal range, so mahina lang, tapos mag-off, tapos tatakbo sa mahina, tapos mag-off. No, so ganun siya, kaya sinasabi nila napakatipid. Oo, no, totoo 'yon, matipid. Kaya yung sinasabi rin nilang isa na mas makakatipid ka kung wag mong papatayin yung aircon mo. Which is true, totoo naman 'yun Kaya lang hindi lang dapat ganun ang mindset mo. Titingnan mo rin yung pinaka-temperature mo. No, so 'yun ang next natin. Okay, ngayon sa temperature naman. Ako lang to madalas kasi ang temperature na kinakabit ko lang sa aircon ko is either 23 or 24 lang yan Mas madalas pa nga yung 24 lang No, so ako kasi ayoko naman yung natutulog ako na parang ginaw na ginaw ka. No, so ako naman 24. Tapos yung kumot ko, mahilig ako magkumot Pero yung kumot ko, pinipili ko yung medyo manipis lang, hindi naman yung parang makakapal na talagang panglamig na. So tamang malamig. Pag matutulog ako, para sa akin, ako komportable ako sa ganun 24, no? Ewan ko lang sa iba. Yung iba kasi, pinapakababa nila yung temperature like 20, 21, 22. Tapos nagkukumot sila ng makapal. No, so again, ako lang naman to. Para sa akin, parang ako hindi ako komportable sa ganun. No, so todo mo yung lamig, tapos magkukumot ka ng makapal. So most likely yung aircon mo, mas bumababa yung temperature na hinahabol niya, mas tumatagal yung power or yung pag-throttle or yung pag-konsumo ng kuryente nung condenser mo. So one thing talaga is yung temperature, malaking bagay yan. No? So dapat hanapin mo yung temperature na tamang komportable ka, hindi yung parang giniginaw-ginaw ka na. No? So para sa akin lang ulit, mali yun. Ay dadagdag ko lang, kung medyo malaki yung room, mas maganda meron kayong tinatawag na air circulator. Kaya lang medyo may presyo yon. Ngayon, kung medyo gusto nyo tipid-tipid lang, gamit na lang kayo ng DC na fan, kamukha nito. No, so itong DC fan na to, ito yung ginagamit ko pagka naka-aircon ako, sumasabay siya.
No, so yung power consumption nito napakaliit lang. Later i-explain ko sa inyo ito. Ngayon, ayaw mo patayin yung aircon mo, maliwanag na, daytime na, tanghali na. No, so gusto mo buong araw naka-aircon ka. Ganito naman pag daytime ang ginagawa ko. Ang temperature setting ko nasa 27 to 28 lang. No, so at the same time naka-eco mode, no. Ewan ko kung anong tawag ng mga aircon nyo sa pagdating sa eco mode or parang tipid mode niya, no? So paggabi ginagamit ko rin, ganun pa rin. Nakalimutan ko lang sabihin kanina. Pero naka-eco mode ka lagi. Laging ganon. So eco mode, at the same time gagamitan ko pa rin siya ng DC fan. Tapos the temperature is like 27 to 28 lang. Huwag nyong ipipilit mag 20, 21, 22. Kasi mainit talaga sa Pilipinas eh. Hindi nyo basta-basta makukuha yon. Siguro kung bagong-bago yung aircon mo, tapos sobra-sobra yung horsepower, most likely yes. Pero ang disadvantage kasi nun, pagka sobrang lamig ng kwarto mo, sabay lumabas ka sa sala mo o lumabas ka ng bahay, tapos nakahigop ka or nakasimot ka ng mainit na hangin, hindi malayang magkakasipon ka pa eh. Alam mo yun, baka magkasakit ka pa eh. Yung labas-pasok ka ng ganon. Ewan ko lang kung naka-experience na kayo ng ganon. Pero that's the common thing na nangyayari. Pag sobrang lamig ng pinanggalingan mo, at the same time bigla kang lumipat sa mainit, it's either magkakasipon ka or sasakit ang ulo mo. Kaya dapat, binabalanse mo lang din yung temperature niyan. So during daytime, 27 to 28 lang, tamang malamig, presko. At the same time, meron kang DC fan, pwede na. Doon ang isang bagay na malaking masasave mo during the daytime air conditioning. Ay dadagdag ko lang, yung mga ibang nababasa ko kasi gumagamit sila dry mode. No? So, based dun sa mga na-research ko, yung dry mode ang ginagawa ng aircon is nagta-throttle down din yung power ng fan at the same time ng condenser. No, so hindi ko lang naintindihan bakit yung iba mas preferred nila yung dry mode instead of eco mode, no? Probably siguro lang yung aircon nila walang eco mode. That's why ginagamit nila dry mode, no? Something like that siguro. Pero kasi all the time laging eco mode lang eh. Okay, ngayon this time dito tayo kay DC fan, no? So considering parang inverter na rin siya kasi from AC, convert na lang DC. No? So, pakita ko lang sa inyo. So, pag naka-high siya, makikita nyo, nasa 13 watts something lang. No? Sana nakikita nyo maigi. No? So, yan lang yung consumption niya. Pagdating sa lakas ng hangin, yung low nito, low and high kasi ito eh. Yung low niya mahina sa number 1 ng fan natin, yung alam nating fan, mga regular fan. Yung high nito, kasing lakas niya yung number 1 ng mga stand fan natin sa bahay, yung direktang sinasaksak lang sa or AC, mga AC fan. No, so ang malaking difference nito, yung mga AC fan kasi that's range of 75 watts to 100 watts, no? So imagine kung naka level 1 lang yung fan na standard, that's 75 watts. So kung ilalaban mo siya sa 13 watts kanina, that's a difference of 60 watts. Ang layo. No? So kung i-compute mo yon, for example lang 6 hours a day mo ginagamit yung isang fan, within a month, kinumpute ko siya, aabot ng 97 pesos to 100 pesos yung masasave mo monthly. Kung 6 hours a day, kung lalagpas pa yun, kung magiging 8 hours to 10 hours, mas malaki. At the same time, kung yung fan mo sa bahay gumagamit, hindi lang ikaw, it's either yung mga anak mo or yung si lolo, si daddy, meron kayong 2, 3, for example, 3 fan, that's around 300 peso a month saving. Kaya ako nire-recommend ko ang DC fan. Yung motor nila sa likod, yung dito, hindi siya umiinit na kasing init ng mga AC fan, no? So yung AC fan natin, alam naman natin umiinit yung likuran niyan. Itong si DC fan, umiinit rin yung likod niya, pero malayo sa kung paano yung AC fan, no? So lalo na kung gagawin mo siyang air circulator nga sa aircon mo, mag-aircon ka, tapos maggagamit ka ng ganito.
recommended talaga. Kasi may air circulator ka na, at the same time, hindi pa umiinit yung motor niya. Umiinit siya, konti lang eh. No? So, hindi siya nagge-generate masyado ng init. No? So, nagme-maintain pa siya ng lamig. At the same time, nakaka-save ka ng kuryente. Okay, sa TV naman. No? So, sa TV natin, madalas flat na yan eh. No? So, laging ganyan na nakikita natin sa market. Pero may pinagkaiba rin yan. No? So, merong LCD at merong LED TV. No? So, even though hindi na natin take up yung kung sino maganda, pero maganda yung LED, no? Para lang, hindi kayo ma-confuse. Maganda LED. Si LCD kasi, yun yung standard natin. Pagdating kay LED, meron pa siyang 30 to 35% na mas matipid siya. No? So, merong explanation yon yung panels nila, pero hindi na natin iti-take up dahil para hindi na umaba yung video. No? So, search nyo na lang. Pero hanap kayo, LED. No? Isa sa mga tips natin yon. Okay, this time sa ref naman tayo, mga refrigerator natin. Oo, bali napakalaking bagay na naka-inverter ka sa refrigerator. Kasi this is a 24/7 na running eh. No? Walang bunot-bunot yan. So, lalo na sa bahay. Probably sa business, siguro binubunot nila. Pero sa bahay, walang tigil yan. Nakasaksak lagi. So, kung ikukumpara mo siya sa non-inverter, mukhang di ko na kailangan i-explain yon kasi napakalaking or napakalayo talaga nila pagdating sa performance or pagdating sa consumption ng power. Ngayon, sa mga ilaw, sa mga lights, no? So, yung mga fluorescent natin, yung mga bulb, meron din LED niyan, no? So, meron tayong standard na yung alam natin, fluorescent or yung mga incandescent bulb. Meron din conversion yan into LED. No, so for example lang so yung 15 watts mo na fluorescent bulb for example, pagko-convert mo kasi ng LED yan, that's the 9 watts lang eh, no? So kung liwanag ang pag-uusapan, yung 15 watts katumbas na ng 9 watts na LED. No, so kung titingnan mo, that's 6 watts, no? So parang iisipin mo, parang lit lang 6 watts, no? Parang hindi na malaking bagay. Hindi pa rin ganon. Kasi for sure yung bahay nyo hindi naman isang ilaw niyan eh. No, so parang di ko ma-imagine, no, laki ng bahay mo tas ilaw wala sa gitna lang. Parang ano yung sisiw. sorry. Pero yung bahay natin, hindi lang naman isang ilaw niyan eh, marami yan eh, no. Meron ka sa garage, meron ka sa storage, meron ka sa dining, meron ka sa sala. Sa dining mo lang, for sure hindi lang isa ilaw niyan eh. Baka 4 yan eh, di ba? 4, 5, 6, something like that. No, so yung 6 watts na na-save mo, kung i-multiply mo yun ng 5, for example lang, that's 30 watts na. Diba, ang laki na nun, 30 watts. Meron ka pa sa garage, meron ka pa sa banyo, meron ka pa. But yes, hindi siya sabay-sabay umaandar. Pero kung marami kayo sa bahay, for example, father mo nanonood sa sala, kapatid mo nasa kwarto na, nag-aaral, meron pa naghuhugas ng pinggan sa kitchen, may nagtatrabaho sa garage. So most likely umaandar pa rin ng sabay-sabay yan, 'di ba? So yung pa 6 watts na yan, kung i-multiply mo sa loob ng bahay, marami pa rin 'yon. No? So kung kaya mong i-invest, palit ka pa rin ng LED. So malaking bagay pa rin 'yun. So idadagdag ko lang, pagdating sa mga pilot light, no? So ako pilot light kasi tawag ko dun eh, yung mga minsan mayroong portion sa bahay natin na hindi natin pinapatay ang ilaw pagkagabi, no? So papatayin natin siya pagka umaga na or daytime. No, so ako yung mga ganun ko pinalitan ko siya ng mababang watts. So meron ako dito 2 watts siya, pakita ko lang sa inyo. LED to. No, so kung makikita nyo siya, running siya ng 1.9 watts. No, so sana nakikita nyo maigi. Ito wala akong problema dito kasi hindi siya ganun kalakas, pero alam mo, nakikita mo yung paligid pa rin. No, so kung may tao man diyan or meron kung sino man na naglalakad diyan, makikita ko pa rin siya. Hindi naman siya ganun kahina eh. No? So this is LED 2 watts. No? So marami dyan. Hanap-hanap lang kayo. Okay, washing machine. Inverter ba o non-inverter? Ito malaking debate ito. Kasi ang alam nating washing machine kasi yung washing machine na wash siya, tapos may kakambal siyang spinner. No? So pagkatapos niyang laban, lilipat lang niya sa spinner. Then after mag-spinner, sasampay natin, papatuyuin natin. No? Okay. Yun, kaya mo tapusin yung session mo doon siguro mga 30 minutes to 45 minutes, no? So mabilis lang.
meron kasing washing machine na tawag ko doon total dry, no? So meron kaming ganon, total dry. Yun yung tipong pag nag-dryer siya, pag hila mo, pag mo lang konti, pahanginan mo, pwede mo nang isuot. So dry na siya talaga, no? So hindi mo siya kailangang isampay. Ngayon, paano mo siya ma-achieve? Ma-achieve mo yon, ang nire-require ng washing machine namin, magtatrabaho siya ng 3.5 to 4 hours sa isang session. Ganun katagal. So kung magdadalawang session ka, that's 8 hours. No? So, okay, 8 hours siya, pero hindi ka naman araw-araw maglalaba. Yes, totoo. Hindi ka naman araw-araw nga maglalaba. Pero depende yon sa dami ng nilalaban mo. No? Kung malaking pamilya kayo or what. Tsaka depende yan kung ano ang sitwasyon mo. Nasa condo ka ba? Diba? Parang... So, malaking debate to. Even though siguro meron na siguro nakasubok sa inyo ng total dry pero mabilis lang. Meron kasi mabilis lang 1.5 to 2 hours eh. No? So, yun naman ang problema nun. Yung ganun kabilis mag-dry. Yun yung mga nakaka-shrink ng damit. Minsan after mong i-dry, nag-shrink yung damit mo. O kaya nag-deform yun dito. No? Nagiging bacon. O kaya minsan yung print niya nasisira, nagdidikit. No? So, yung kasi sa sobrang lakas naman niya or sobrang bilis niya mag-dry, nire-require naman niya, dapat mainit talaga sa loob. No? So, ang kapalit nun, yung damit mo, pwede niyang masira. Ngayon, gumawa sila ng bagong method. May iwasan mong masisira nga yung damit, kaya lang yung session mo matagal. So yun nga yung sinasabi ko, 3.5 to 4 hours. Safe yung damit, pero matagal. So mahirap i-debate to kung gusto kailangan nyo ng inverter, non-inverter na washing machine. Depende, nasa sa inyo yan. Depende sa sitwasyon nyo. No? So wag na tayong tumagal doon. Nasa sa inyo yan, isipin nyo na lang. Idadagdag ko lang, no? So maganda rin gumagamit kayo ng mga ganito, yung mga adapter na merong power switch o kaya yung mga extension na merong switch. Kasi yung appliance nyo, kahit naman naka-off yan, may konting watts na kinakain yan. Minsan 0.5, 0.3. No? So makikita nyo yan. Kung meron kayong ganito, minsan ma-observe nyo yan. Okay, 0.2 lang naman, 0.3 lang, 0.5. Yes, maliit lang. Pero again, kung marami yung nakasaksak na hindi nyo inaalis, yung point na yan, may value yan. No? So, maganda rin mag-invest. Ito, okay lang naman. Mag-invest kang, ito wala siya heavy duty. Pero merong mga extension na pinipindot na merong power switch. No? So, okay din yun. Malamang yung next na iniisip nyo yan, mahal. No? So, mahal yung inverter na aircon, mahal yung DC na fan, mahal yung LED lights, blah blah blah. Yes, mahal siya. Mga 25 to 35% na mas mahal. Pero syempre, isipin nyo rin parang investment din yun. No? So, napamahal ka man ng konti sa appliance na to. Pero kung napababa naman niya yung kuryente mo, imagine mo na lang, parang yung nasave mo sa kuryente, yun yung pinambili mo sa kanya. After 10 to 12 months, nabawi mo na yung pinambili mo sa kanya. Kung gusto mo palitan yung luma mong aircon, wala ka naman malaking savings. No? So, gamitan mo na lang credit card, no? Or loan. No? So, loan ka, kunin mo yung aircon na inverter, so most likely makakasave ka ng kuryente. No? So kung consumption ng kuryente ng luma mong aircon, most likely mga 50% masasave mo. Ako, I can guarantee that. Basta tama lang ang gamit mo. Yung na-save mo, yun ang pambabayad mo ngayon kay credit card. No? So after 10 months or 12 months, nakapagbayad ka na. So, after that, malaya ka na sa bill ng kuryente na malaki. No? Wala ka nang ine-expect na malaking bill. Laging ine-expect mo nasa mababa na. So, parang investment pa rin yan. Huwag mong isipin kagad na mahal to, wag. No? So, hindi. Isipin mo rin kasi yung benefits naman na for the long run. Sigurado mayroon pang ibang tips dyan and paraan para makasave sa kuryente. Paki-share nyo naman sa comment box natin. Sana ay nagustuhan nyo yung video natin. Please hit the like and subscribe and click the bell icon para sa mga susunod na video ko, ma-notify kayo. This is Nils Unboxing and see you on my next video.